At ayan nga mga kahito, ngayon po ayan, dito na po tayo sa Barangay Barangubong. Ayan, Natividad, Pangasinan. Ayan, Pangasinan na naman po yung ating project ngayon. Dineliver po natin yung filter, yung oxygen at saka yung net roof, yung sunshade. Ayan, ito po yung lugar po ni Ma'am Fatima. Kung napapansin nyo, napakaganda rin po. Yung dalawang kasama ko po ay nagsimula na pong nagkabit ng net roof. Ayan, hindi na po tayo gumamit ng bubong dyan o yero. Ang ginamit na lang po natin dyan yung sunshade. Ayan, yung pinagpatungan po ng sunshade ay kawayan lang po. Ayan, matibay naman po yan kasi ang purpose lang naman po ng net na yan yung sa mga dahon, tsaka yung paglalagyan po natin ng net ay half concrete pan lang. Ayan, tapos yung kalahati ay naarawan. Ayan, kasi mas maganda rin po yung kahit paano may araw pong pumapasok sa concrete pan. Ayan. Kaya po tayo na padpad dito sa Barangay Barangubong dahil po kinontak po tayo ni Ma'am Fatima. Yan. At ayan nga mga kaito, ito naman po yung gagamitin natin para dun sa filter. Ayan, yung filter po, tinawag po na filter yan dahil yung tubig na laman ng concrete pan, iikot lamang. Yan. Hindi po tayo kukuha sa labas ng patubig. Dito lang po tayo sa concrete pan kukuha. Tapos yung ginagawa po nating filter dito, ang gusto po ni Ma'am Fatima yung walang drum. Ayan, gusto niya po yung nagsisirculate lang po yung tubig papunta sa concrete pan, kung saan ito po ay nagki-create ng oxygen para sa mga fingerlings na hito. Ayan. Tapos gagawa rin po tayo dito ng filter ay ng oxygen po para naman po dun sa mga mas maliliit o mas mabagal pong lumaki. At ayun nga mga kahito, ngayon po ay nag-grind na po tayo, nagbabarina na po tayo ng butas ng PVC. Yan, kung mapansin nyo po, ang ginamit po nating PVC dyan ay yung 1/2, tapos yung bala ng barina naman po ay yung pinakamaliit, yung 1/8 lang. Yan, yan po yung ginagawa po natin dyan. Nagsama rin po tayo ng dalawa po natin kasama dahil hindi po natin kayang gawin yan ng mag-isa. Kasi tatlo po yung concrete pan po nila plus yung ikakabit pa po sa taas yung sunshade. Syempre wala pong maghahawak kaya nagtawag po tayo ng mga kasama po nating gagawa po. Yan. Ang nilagay po nating butas dito mga kahito ay 12 na butas para hindi po sobrang lakas kasi yung watts ng order ni Ma'am Fatima ay 82 watts. Yan, sobrang lakas po niyan, kaya po ginawa po natin dyan ay gumawa tayo ng mas maraming butas. Yan. At ayun nga mga kahito, ito na po yung nagawa po nating una. Nagbutas po tayo sa baba, tapos nagbutas rin po tayo sa taas para yung labas ng tubig ay pakalat. Kung saan ito po ay tumutulong sa mga hito o tumutulong po ito sa mga fingerlings kung bagong deliver lang po, lalo na pag bagong deliver lang. Yan, kasi po ang mga fingerlings na dinideliver po natin ay laki po sa lupa, hindi po sila sanay sa concrete pan. Kaya ang ginagawa po natin, gumagawa po tayo ng diskarte para po makapag recover agad yung mga isda. Kasi yung fingerlings, lalo na po yung mga 2 inches at mga 1 inches, yan, mga 1 inch or 2 inches, masisilan po yan pag sa concrete pan po ilalagay. Hindi po katulad ng earth pan na kahit 1 inch lang po ay siguradong buhay na po yan. Yan. Kaya ang balak po natin dito, ang purpose po ng ginagawa po natin, yan, katulad niyan ng filter, isa po yan sa tumutulong para po mabilis ang pagka-recover ng isda. Yan. Ayan, ito naman yung drainage. Yan, drainage. At ayun nga mga kahito, ito si Ma'am Fatima. Yan. Nagpapatubig na po nagpapatubig na po tayo kasi lahat ng ginawa nating papaanda rin. Ayan. Yan. Pinapandar na po natin lahat ng yun yung mga gamit.